dumating po kami dito sa inyo dahil yung panawagan namin sa aming kinaroroonan, sa aming ancestral domain, na sana ang aming pakiusap kasama namin kayong magbuwag sa Pax Silica. Kami po talaga, ang mga katutubo doon ay apektado talaga doon sa sinasabi nilang proyektong Pax Silica. Mag-i-start po doon sa amin. Gano'n na lang po kaluwang ang mahigit na 1,600 na hektaryang gagawin nila. Kaya po kaming mga katutubo, ang spirit na sinasabi namin po kahit saan kami magpunta, kaming mga katutubo, ang buhay namin ay lupa. Siya po ang kinabubuhay namin, ang aming lupa. Siya po ang pinagtitirakan ng bahay namin. Hindi po kami nag-aral para kami ay mag-aral. Paano na lang po yung salilahi namin? Kami po ay nagsusumikap para magtanim sa aming sariling lupang ninuno para yung salilahi namin, mapaaral namin. Ngayon, andyan po ang proyektong Pax Silica. Kaya kami po, manindigan po kami doon na hindi kami aalis. Dahil simulat sa pool, andun na po kami. Hindi lang po ngayon ang aming pinanawagan, hindi lang po ngayon kami nag-claim ng ancestral domain sa NCIP. 1984 pa, kaupo-upo ni Presidente Glory Aquino, andyan na po yung claim namin. Sabi po ng NCIP, hindi pa na-approve yung pag-claim ng kanti dahil sa luwang ng lupa ng mga katutubo. So, inano po, kaya hindi lang po ngayon may PCDA, doon kami nag-claim ng aming ancestral domain. Matagal na po ito. Meron pong dumating, meron pong ebidensya akong ipapakita sa inyo. 1994 pa, may first endorsement na NCIP hanggang ngayon. Hindi pa lumalabas ang kanti namin. Ano po kaya ang dapat namin gawin? At kami po, kahit naglakad po kami, nakarating po kami dito para ipasiwalat sa buong mundo na ang aming lupa ay paninindigan po namin. Kasi sa mga ebidensya po nito, nakikita na lang namin kung gaano kahalaga ang aming kabundukan. Marami na pong proyekto ang tinayudo sa amin. Marami na kaming kinausap sa BCDA, nakikipag-coordinate kami sa NCIP. Bakit sa malaking problema na naman, bakit napahintulutan ng BCDA at NCIP ang Pax Silica doon sa aming ancestral domain? Kami po talaga, ang aming panawagan sa inyo at kay Presidente BBM, sana pakinggan nyo, ang aming lupa ay pag-aari namin, hindi pag-aari ng ibang bansa.